Happy Sunday everyone! Dahil today is Sunday, it's family day. Kaya plano namin pumunta ngayon ng Buga Cold Spring dun sa Barubo. Alis na nga po kami. Magmumotor lang pala kami dahil wala kaming car. You know, we're poor. Saka ito nga, dumaan na kami sa gasoline station para i-full tank lahat ng aming mga motor para hindi na kami mahirapan at saka medyo malayo yung aming biyahe. Tsaka ito, nag-stop over kami dahil napagod kami sa kakabiyahe. Sakit na, ang sakit sa puwet. Alam niyo ba yun? 1.5 hours to 2 hours pala ang biyahe namin papunta dito sa Buga Cold Spring. Tsaka sa wakas, nandito na nga kami guys. Yun pala yung way. Nakita niyo ba yung arrow? Malapit siya dito sa Mercury Drugstore. Kaya hindi kayo maliligaw. Basta magtanong-tanong na lang kayo. Eto, dumiretso na nga kami pumasok dito sa resort dahil kapatid ko yung nagbayad ng entrance dahil maghanap pa kami ng aming cottage na mai-stayan namin. Nakikita niyo ba yun? Ang daming mga motor at mga sasakyan. Dahil Sunday today, ang daming naliligo at sobrang init kasi ng panahon. Kaya sarap naman palamig at makapag banding sa pamilya, lalo na ngayon it's Sunday, you know, family day, spend time with family. Sa mga hindi marunong lumangoy, huwag po pala kayong mag-alala guys dahil meron naman silang salbabida at saka life jacket, tsaka meron din pang bata, meron pang matanda, basta huwag kayong mag-alala malunod. Nakikita nyo ba guys, sobrang daming naliligo. Nakikita nyo ba guys, diba sobrang linaw ng tubig, ang daming naliligo. Merong mga bata, ayan, nakikita nyo, naka-life jacket yung mga bata. Kaya safe din talaga sila. At saka meron namang nagbabantay, kaya safe po talaga kayo. Tsaka basta mag-ingat na lang kayo guys sa lalakaran nyo kasi mabato at saka madulas din yung semento niya. Kas, nakahanap na rin kami ng table na aming naiistihan at makakain na rin kami ng tanghalian. Ito yung ulam namin, bumili lang kami ng lechon manok at saka lechon baboy. Nagdala na lang din kami ng aming watermelon na galing pa sa pamigay sa kapitbahay namin dun sa farm. Tsaka eto, duman lang kami ng 7-Eleven. Hindi naman talaga kami nagbaon guys. Ang baon namin, kanin lang. Duman lang kami sa Barubo para bumili ng aming mababaon. Duman kami sa 7-Eleven. Basta yung baon namin guys, binili lang namin sa Barubo para iwas abala. Kain po tayo. Pagkatapos namin kumain guys, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Nagpalit na talaga ako ng damit at saka naligo na ako dahil sobrang init. Ang lamig ng tubig. Ang sarap. Kaso sa una, sobrang lamig talaga. Pero pag tumagal na, okay na rin naman siya. Ang sarap na niyang maligo. Ang daming tao, diba? Punta na kayo dito. Ang lamig. Very cold. It's more warm than our shower. Ha? Our shower is more cold. Dali na guys, maligo na kita. Ay, sila ba yung susulit? Ay, naku kasi. Mabawi ba mo? Hindi na masyadong malayo. Mas mama ko. Nakasalog. Tapos si Papa nasa kabilang side. Ay, hindi ako ako dahil. Wala din. Hindi na makita ko. Lakoy sa kanya sa mapihida. Ayan si German. Si Mim hindi naligo. Nandun lang siya, nakaupo. Ay, si mama hindi marunong lumangoy. Hindi naman malalim, pero ayan, gusto pa rin yung magsalbabida. Hinahila ni German.
Ayan, si Mama, si Papa. Sama ko si Sophie at si Charlie. Sarap maligo, malamig sa umpisa, pero pag tumagal, hindi na siya masyadong malamig. Halina kayo dito, bisita na kayo sa aming cold spring dito sa Surigao del Sur, sa Barabon. Ngayon, ang layo na ni Willie, nasa tapat siya. Marami yung naliligo ngayon dahil it's Sunday. It's family day. Alas 3 na pala ng hapon guys, kaya eto, nag-ayos na kami dahil uuwi na po kami dahil medyo malayo-layo pa ang aming biyahe. Thanks for watching guys!